Magandang araw sa inyo mga kabrother. Ngayon man po ay aking ipakikita sa inyo ang mga gamit ng aso at preparasyon bago siya manganak. Malapit na kasing manganak yung aso ko, yung Labrador Retriever. Kaya nag-prepare na ako ng mga gamit para sa kanya. What's with this home? Is this my girl? Sa lahat mga kabrother, dapat ang ating whelping box ay malinis. Yung lugar ng pag-aanak ng aso. At dapat medyo hindi siya gano'ng maliwanag kasi baka pag nagde-deliver siya ng mga puppies maiilang yan eh. What's with this home? Is this my girl? Mga aso kasing masisailan minsan eh. Ayaw nila ng masyadong maliwanag. Mga kabrother, sundin nyo lang itong mga guidelines, siguradong successful ang kanyang panganganak. Ito po, silipin natin ang kanyang mga gamit preparasyon. Wala mga kabrother, kung bago ka sa channel na ito, paki-like and subscribe na lang and comments down below at pindutin mo rin ang notification bell para ma-update kayo sa aking mga susunod na video. What's with this home? Is this my girl? Ito na po mga kabrother, ang mga gamit, preparasyon bago manganak ang isang aso. Kailangan natin ng isang malinis na whelping box. Malaki itong ginawa kong whelping box eh, kasi Labrador Retriever yung mga anak kong aso. Kailangan natin ng disposable underpad. Kailangan natin sa mga puppies yan. Maganda klase yan. Itong disposable hand gloves, isang gunting, pamutol ng pusod ng mga puppy. Ito namang mga used towel na to, gamit natin yan pang sapin, at kailangan may maliit na towel pamunod sa mga basang puppy. Ito namang Manila paper, alam niyo namang gamit na kami namin ito kasi pagkapanganak ng dam, laging marumi yung mga puppies na yan. Iwan na patay ng sapin nila kasi medyo may kamahalan tong underpad na to eh. Ito namang maliit na planggana, pagkapanganak ng dam at basang-basa yung mga puppy, lalagay mo natin dyan, checkin natin bago natin ilipat ito sa may ginawa kong improvised box na incubator na may 25 volts na dilaw na ilaw. Tama-tama lang yung height niyan. Kailangan natin ilagay kagad yung puppies dyan kasi masaya at malamig yung katawan nila. Kailangan matuyo kagad nila. Abangan nyo po yung next video ko sa panganak. Brother, nakita nyo na ang mga gamit, preparasyon bago manganak ang isang aso. 59 days na kasi yung aso ko eh, kaya isa hanggang dalawang araw maaari nang manganak yan. Lalo bukas yung pang 60 niya, todo bantay na yan. Dapat talaga umaari, mapuyat ka pa. Dapat mga kabrother, yung aso mo, sasanayin mo nang pumunta sa whelping box na yan kasi yan ang privacy niya. Yan siya manganak. Itong aso ko na to, pang-apat na anak na to eh. Kaya medyo sanay na siya rito sa whelping box niya. Eh, marami-rami na rin mga puppies ang inanak niya. Ang huling stud niya mga kabrother, si Douglas yung sire, yung taga-Pampanga. Ang gaganda ng mga puppies ng inanak niyan. Magandang klase kasi si Douglas eh. Eh, kaya ito ngayon, doon ko ulit pina-stud. Sana mag-anak ulit ng magaganda ito. Sa mga magsisimula mag-breed ng aso, mga brother, ito, guideline sa inyo, preparasyon. At least may idea kayo bago manganak ang inyong aso. Mga brother, may natutunan po tayo kahit papano sa aking mga pinakitang videos. Ang pinaka-importante lang naman sa lahat ay ang kalinisan at lugar ng pag-aanakan ng ating aso para iwas virus sa mga puppies. Mga kabrother, hanggang dito na lang. Abangan nyo po sa next vlog ko. Ipakikita ko naman kung paano manganak ang aking aso.